susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at Praise God! Magandang umaga po sa bawat isa. Kamusta po kayo? Maaari nyo pong i-type dyan sa ating comment box kung saan po kayo naroroon at na nakiki-join ngayon sa akin sa umaga pong ito. So, salamat po sa Panginoon sa nakaraang linggo na pinagkatiwala niya sa atin at binigay niya. Maging ganun din po sa ngayong panibagong linggo na kakaharapin natin. Alam po natin na we are always victorious through our Lord Christ Jesus. Ano man po ang ating sasabakin, kakaharapin ngayong linggong ito, as long as we are in Christ, alam po natin na ang katagumpayan ay lagi pong nasa atin. So, saan man po kayo naroroon, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Muli po, samahan niyo po ako sa atin pong programang ito ng Tinig ng Pag-asa, ang ating pong morning devotion. So, ako po muli ang inyo pong lingkod, Pastora Chic Alvarado. So, sa mga susunod po na sandali, tayo po ay sama-sama na magbulay-bulay ng salita ng Diyos at mag-aral po. Katulad po ng ating tema ngayong month of January, nasa intimacy pa rin po tayo. Intimacy with our God. So, bago po tayo magsimula, ayan po, tayo po ay manalangin. Hingin po natin ang pagsama ng Diyos, ng Banal na Espiritu sa ating kalagitnaan, bagamat magkakahiwalay po tayo physically, pero ang ating mga puso po at ang ating mga espiritu ay iisa po at magkakasama sa umaga pong ito. Amen. So, tayo po ay yumuko at pumikit. Hallelujah. Thank you, God. Lord, salamat po. Banal na Espiritu, salamat po, Father God, salamat, aming Panginoong Jesus, sa umaga pong ito, salamat sa iyong kabutihan, sa iyong kadakilaan, na muli kami po ay magsasama-sama na mag-aral, magbulay ng iyong salita. Kayo po ang patuloy na manguna sa aming kalagitnaan. Bigyan niyo po kami ng katalinuhan, karunungan, kaunawaan, maging bagong revelation na nanggagaling po sa inyo. Kayo po ang mangusap sa puso ng iyong mga anak at alam po namin na ang mga sandali pong ito ay patuloy niyo pong Lord,
kayo po ang patuloy na mag-guide sa amin, kayo po ang patuloy na magda-direct ng lahat po naming pag-uusapan, and we entrust you, O God, everything this morning, maging Lord sa mga darating na oras hanggang sa buong maghapon na ito po itinitiwala namin sa inyo. Alam po namin na kayo po ay aming kasama dahil ang pangako niyo po hindi niyo kami iwanan at pababayaan. At Lord, salamat po sa mga pagkakataong ito, nasaan man ang aking mga kapatid, magulang, naroroon, alam ko po na ang iyong pagsama, ang iyong proteksyon, ang iyong pag-iingat, at ang pagmamahal mo ang patuloy na hiyayakap sa bawat isa. Thank you, Lord. Kayo po ang patuloy na mabigyan ng kapurihan at karangalan sa aming kalagitnaan, sa aming mga gagawin ngayong araw na ito. We love you, we praise you in Jesus' name. Amen and amen. So, yun po ang ating nga pong topic ay about intimacy with God pa rin po. Sa mga pagkakataon pong ito, pinamagatan ko pong ang ating pag-uusapan about outcome of our intimacy with God. So, sabi nga po, di ba, yung mga ginagawa po natin, pag lagi natin siyang ginagawa, ang isang bagay, may result or may outcome siya na mangyayari. So, alam naman po natin, ang ating pong Diyos, He never changed. He never changed na, kumbaga, yung characteristic po niya, katulad po ang ating Panginoong Jesus, ang ating Diyos, He is a compassionate, a gracious, a merciful, a loving God. Sabi nga po, He is still the same yesterday, today, and forever. So, wala po tayo, kumbaga parang, ano na po siya, that is final, ayun na po ang ating Panginoong Jesus. Pero tayo pong mga believers ng Panginoong Jesus, ang ating pong tayo pong mga disciples ng ating Panginoong Jesus, tayong mga sumusunod sa Kanya, we are being changed from His glory to glory. So nababago po tayo as we walk in our Christian life, as we walk sa ating pong pakikiniig lagi sa ating Panginoong Jesus, yung intimacy po natin sa ating Panginoong Jesus, may nababago po sa ating mga buhay. Amen po ba? Meron pong mga bagay na inaalis si Lord sa atin, at mga bagay na, sabi nga po, yung mga old nature natin bilang tao, inaalis po ng Diyos. At sabi nga po, ginagawa niya po tayong new creation na yung with the likeness ng ating Panginoong Jesus, di ba po? Dahil ayun po ang nais niya sa ating mga buhay, na we became like Christ. Ayan po, sa ating mga pag-uugali, sa ating pagkatao, na makita po ng iba ang ating Panginoong Jesus sa ating pong mga buhay. So, meron lang po akong 5 ibabahagi sa inyo ngayong umagang ito, pero sabi nga po, marami pa. If we will continue to dig in the Word of God at patuloy po tayong makikinig sa Panginoon, marami pa pong pwede tayong matuklasan. Pero may 5 lang po akong nais ibahagi sa atin sa umaga pong ito. Ang number 1 po, ang outcome po of our intimacy with God, number 1 po, there is a longing in our soul for more of Him into our lives. Again po, there is a longing in our soul for more of Him into our lives. Sino po dito ang dati po parang pag may nagaya sa'yo sa Bible study, sa gawain, para pong tamad na tamad ka sa prayer meetings, parang ang daming excuses, di ba po, parang ang dami mong dinadahilan. Sabi nga po, di ba? Pag ayaw, maraming dahilan. Pag gusto, may paraan. So, sino po sa atin ang dumating sa point na gano'n, na parang, di ba, lalo na po nung una pa lang po tayong mga niyayaya ng kaibigan natin, ng mga mahal natin sa buhay na sumama, mag-church, para makilala pa natin ang ating Panginoong Jesus. Di ba po, parang walang excitement. Parang hindi tayo po, kumbaga parang ayaw po nung ating kaluluwa, di ba? Kasi mas nahook pa po, or mas may enjoyment pa po sa mga bagay sa mundong ito. Pero sabi nga po, if we walk in our daily journey with our God, yung pong ating intimacy with God ay unti-unti pong nag-grow, meron pong longingness sa ating soul to
sabi nga po dito, for more of God into our lives. Nagkakaroon po tayo ng, kumbaga, hunger and thirst na mas makilala ang Diyos, na magpuri sa Kanya, na mas, kumbaga, lahat ay ialay natin sa Kanya. Sabi nga po, katulad po dito sa Psalms 42 verse 1 and 2, sabi po dito, as the deer pants for the water brooks, so pants my soul for you, O God. My soul thirsts for God, for the living God. So sabi nga po, 'di ba, ang isang deer or isang usapo na takbo ng takbo, 'di ba po, hahanapin niya yung yung brook or yung tubig, 'di ba? Parang ganoon din daw po yung kaluluwa natin, na pag ito nandoon na po yung intimacy with our God, lagi pong hinahanap ng ating soul ang ating Diyos. Kumbaga may thirst, may longingness, nandun yung thirst, nandun yung hungry for more of God into our lives. Sabi nga po, kumbaga makikita po natin yung sarili natin, that we are loving God, loving His Word, loving His presence, loving who He is into our lives. Na, di ba, parang katulad po sa mga magnobia, di ba po, laging may excitement na magkita o kaya mag-usap, di ba po? Kasi nandun yung yung kumbaga, nandun yung gusto mong mas makilala siya, gusto mong mas malaman ano yung mga ayaw niya, mga gusto niya, or gusto mo lang mag-spend time sa kanya. So ganun din po tayo. Sabi nga, pag po, we walk in our intimacy with God, at yung paglakad po natin sa ating spiritual life ay kumbaga patuloy, at yun nga po, unti-unti tayong lumalago sa ating relasyon sa Panginoon, meron pong longingness ang ating mga puso to know God more. Sabi nga po, yung isang awitin, sabi nga po, di ba, the more I seek you, the more I find you. The more I find you, the more I love you. Ganun din po, ganun po yung yung soul natin sa Panginoon. The more we seek God, the more we can find Him. And the more we can find Him, the more yung love po natin sa Diyos ay, kumbaga, na-steer up po, nati-trigger yung love natin kay God. So, ayan po yung number 1 natin. There is longing in our soul for more of Him into our lives. So, I pray na lahat po tayo ma-experience natin to, or kung nandun pa man po tayo sa stage na kinikilala pa lang po natin si Lord, wala pa yung talagang intimate relationship, have that desire. Kasi sabi nga po, sa desire po natin na magkaroon ng intimate relationship sa Panginoon, dun po nagsisimula na kumbaga magkaroon tayo ng malalim na relasyon, at yun nga po, yung in our daily walk with our God. So, ito po yung number 2 natin. There is a complete surrender, dependency, and trust in God. There is a complete surrender, dependency, and trust in God. Di ba po, sabi nga, dati, yung pa po natin, kagustuhan pa po natin yung mga ginagawa natin, di ba po? Kung ano lang po yung nakakapag-satisfy sa natin, sa body natin, di ba po, sa katawang lupa natin, sa flesh natin. Kumbaga, hindi po natin kino-consider yung kalooban ba to ni Lord, di ba, ganyan. Pero the moment po na we walk into our intimacy with our God, sabi nga po, nagkakaroon po tayo ng complete surrender sa Panginoon, na Lord, kung ito po yung ayaw nyo, hindi ko siya gagawin. Kung ito po yung kalooban nyo, ito po yung gagawin ko. Di ba po? And sabi nga yung dependency, yung pagdepende po sa ating Panginoon. Na sabi nga po, apart from Him, we are nothing and we cannot do anything. Kumbaga, we always acknowledge ang Diyos po sa buhay natin. Kahit sa napaka-simple pong paraan, we always acknowledge Him, di ba po? Yung kumbaga, ano man po yung mga, kahit small needs man yan, we always acknowledge God na si Lord yung
nandyan na mag-provide. Siya yung ating great healer, siya yung ating great deliverer, siya yung comforter natin. Kumbaga, we always acknowledge Him in all aspects of our lives. And sabi nga po, and trust in God, yung talaga pong tiwala sa Panginoon. And sabi nga po dito ni Apostle Paul sa Galatians 2 verse 20, na nawa po ay ito ang ating maging prayer ng ating mga puso. Sabi po dito ni Apostle Paul, I have been crucified with Christ. Ayan po. Di ba pag crucified po, ibig sabihin, nakapako ka, wala kang magawa. Di ba? Kumbaga parang crucified means you bury yourself or yung pinapatay mo yung sarili mo. Not po physically na death yung sinasabi dito, but yun nga po yung desire ng flesh natin, yung desire natin na hindi po in line sa kalooban ng Diyos. Yan po sabi po dito, it is no longer I who live, but Christ lives in me. Ayan po na sabi nga, si Lord na po, si Jesus na ang nananahan po, ang nabubuhay sa ating mga pagkatao. Sabi nga po, hindi na po yung tayo, hindi na yung gusto lang natin, hindi lang yung pangarap lang natin, hindi lamang po yung ito yung gusto ko. But sabi nga po, but Christ lives in me. Yung nais po ng Diyos sa ating mga buhay na yung dinidesire na ng puso natin. And sabi po dito, and the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. Ayan po sa Galatians 2:20. Sabi nga po, no longer my will, but ito na po yung prayer namin, Thy will be done, Your will be done, O God, sa akin pong buhay, sa akin pong pamilya, sa akin pong mga anak, sa amin pong nation, di ba? Kumbaga, we always acknowledge yung pong kalooban na po ng Diyos. Kasi you surrender everything to Him eh. Yun nga po, nandun na yung complete dependency po natin sa Panginoon and yung trust natin sa Kanya that whatever will be the outcome, it is the best of God for us. Amen po ba? So, ando na po yung sabi nga, there is a complete surrender, dependency, and trust in God. Pag po nandun na tayo sa, kumbaga lumalakad na po tayo sa intimacy po sa ating Diyos. Amen po? Ayan. So, ang ating pong pangatlo, there is a lifestyle of knowing, understanding, listening, and obedience to the voice of God. Sabi nga po, there is a lifestyle. Pag sabing lifestyle po kasi, di ba, parang for example po, kumakain tayo ng 3 times a day. Lifestyle na yon, everyday. Pag sabing lifestyle, ginagawa mo siya everyday, di ba? Kaya nga po sinabing lifestyle, ibig sabihin, kinagawian mo na siya or lagi mo siyang ginagawa. So, nandun na po, pag may intimacy po tayo sa ating Panginoon, nandun yung lifestyle na po na we want to know God more. So, paano po ba natin malalaman ang kalooban ni Lord? Sabi nga po, di ba? We have to have a transformed mind. Sabi nga po, di ba? For us to know the perfect will of God sa ating pong mga buhay. And to, yun nga po, to dig more sa salita po ng Diyos, to stay in His presence. Sabi nga po, understanding, yung pag-unawa po natin sa Panginoon. Kumbaga, pagbabasahin po na ang Bible, sa women, sa women's or adult women's, nagsimula po kaming bumalik sa Genesis. At yun nga po, naging assignment po namin na everyday, meron po kaming 5 chapters na babasahin and then yung kung ano po yung revelation ng Panginoon. Bago po ako magbasa lagi ng Bible, ina-ask ko po yung wisdom, knowledge, understanding, and revelation po ng Diyos sa akin pong pagbabasa ng Kanyang salita na hindi lamang po basta mabasa, tapos na nagdi-desire po ako na yun nga po, to understand Him, to know Him more, to have a new revelation. And dun po sa habang binabasa ko po yung nakita po sa Genesis po na nakita po ni God na yun nga po pasama na ng pasama ang tao, ganun. Sabi niya nga po, kumbaga, nag-regret si God na create niya ang human. Parang, alam niyo po, habang binabasa ko siya, nakaramdam po ako ng lungkot na sabi ko nga, kumbaga parang, di ba po, nung sa Genesis,
1 and 2, parang sinabi niya po doon, di ba? Lahat ng create niya was very good. Kumbaga, siya po mismo na natuwa si God sa ginawa niya. Pero doon nga pong nagkasala ng tao, kumbaga nag-regret si God na create niya ang tao. Na parang sabi ko nga, Lord, ganun pala po talaga kasama ang humankind nung panahon ni Noah na dumating sa point na nag-regret na si God na create niya ang human. Na sabi nga po, we understand na si God, He also have a feelings, di ba po? Kumbaga, sabi nga po, we have to understand the characteristic of God, di ba po? He is a loving and a gracious God, pero po sabi nga, God hates sin. Kahit na sabihin po natin na loving, caring, forgiving po ang ating Diyos, but He hates sin. Sabi nga po, di ba, ayun yung isang characteristic po ng ating Diyos. So, as we walk sa ating pong Panginoon, yun nga po, na lumalalim yung intimacy natin sa Kanya. Kumbaga, we are able to understand more of Him. And ito pa po, sabi nga, listening and obedience to the voice of God. Dahil sa mundo pong ito, maraming boses tayong pwedeng marinig. Pwede po nating marinig ang ating sarili, ang boses ng ibang tao, ang boses ng demonyo. But sabi nga po, we have to learn how to listen and obey the word of God. Yung boses po ng Diyos. And bago po lang natin basahin yung mga verses natin, isang testimony lang po. Nito pong last year, mga siguro po bago po pumasok yung last quarter of the year, meron pong nangyayari na medyo ako rin po, kumbaga parang na unknowingly na kumbaga offended yung puso ko po. So nung una, parang ini-ignore ko lang siya, pero po every time na makikita ko yung tao na yon, may kirot sa puso ko na although sabi nga maaring sinasadya niya yun or hindi, pero kumbaga alam ko po na may tinuro rin po ang Diyos sa akin puso that time. So yun nga po, umalis siya dun sa group chat, pero parang ang naging ano ko po that time kay Lord na, Lord, kung doon siya mag-grow, doon na lang po siya. Ganun na yung mga nagiging prayer ko. And yun nga, mas maganda na kung doon na lang siya magpapatuloy po sa inyo. Mga ganun na po yung lumalabas sa bibig ko. Kasi nga po, offended din po yung puso ko. Although kino-cover up ko siya na all things work together for good. Ganun po, nagko-quote ako ng mga Bible verses na alam ko po na still sa lahat ng nangyayari, may purpose pa rin po si God. And then one time po, naghuhugas po ako ng pinggan, I heard this phrase po, and I believe that it's from God. Sabi niya po sa akin, win her back. That simple sentence po na yon, noong una, parang naano po ako na, Lord, siya naman yung nagsimula yung nagre-reason out na po ako, nag-start na ako mag-reason out na siya naman tong napaka emotional niya. Ayoko magbaga kung ano-ano na po yung sinabi ko, ganyan, nakikipag-bargain po ako kay Lord na, Lord, wag na, kung doon na lang po siya, doon na lang siya, parang gano'n. Pero because I've heard that word, pero eventually po, alam ko po na dinil din po muna ako ni Lord. Dinil po muna ni Lord yung puso ko. And then, yun nga po, praise God, dahil bago po matapos ang 2021, yun, nag-message po ako sa kanya. And yun nga po, hindi man po pa totally ganun na bumalik na yung communication and pero sabi ko nga po, Lord, I believe na yung sabi mong win her back, hindi man bumalik siya dito, pero yung relationship ay makip, di ba po? Na minsan ganun din po, may mga sasabihin si God sa atin na parang magre-reason out pa yung mind natin, yung emotion natin, pero sabi nga po, we have to learn to still obey the word of God, still obey Him no matter what. Kahit na nagre-rebelde yung puso, yung kaisipan po natin, as long as it is the voice of God who's spoken that words, we have to
obey and follow po. Kasi sabi nga po, alam po ni God lahat ng nangyayari. Tayo pong tao, limitado po kumbaga, alam natin, di ba po? Pero sabi nga po, alam ni God lahat ng sitwasyon na nangyayari sa kanyang mga anak. And sabi nga po dito sa Deuteronomy 5 verse 33, you shall walk in all the ways which the Lord your God has commanded you, that you may live and that it may be well with you. Ayan po, sabi nga, we have to walk in the ways of the Lord. Sabi nga po, we have to know His ways, we have to know His works, we have to know His word, and sabi nga po, we have to that we may live and that it may be well with us. So sa pagsunod po natin sa Diyos, tayo rin po ang kumbaga makakatanggap nung gantimpala nung pagsunod po natin sa Kanya. Amen po. And sabi po dito sa Luke 11 verse 28, but He said, si Jesus po may sabi nito, more than that, blessed are those who hear the word of God and keep it. Ayan po. Na 'di ba sabi nga po ni Jesus, it is yung mas mapalad po yung mga nakikinig lang, ay hindi lang nakikinig, hindi lang basta pumasok sa kanang tenga, lumabas sa kaliwa, but sabi nga po who keep it, and even yung mga gumagawa po ng salita po ng Diyos, ng kalooban ng Diyos. And sabi nga po, we have to walk by faith, not by sight, not by our emotion, not by our feelings, not by our kumbaga parang naririnig, di ba po, nakikita, hindi po tayo dapat doon nakadepende. But, sabi nga po, in the Word of God, by faith po yung ating paghakbang sa pagsunod po sa ating Panginoon. Amen po ba? And, ayan po, number 4 po natin, there is an evidence which people around you can see. Ayan po, meron pong ebidensya na nakikita ng ibang tao, yung pong ating intimacy with our God. Whether we like it or not, sabi nga po, di ba, parang katulad po nung honey, sa honeycomb, di ba po, na pag napuno na siya, magdidrip siya. Kumbaga, kahit na anong pigil mo, tutulo yun. Ibig sabihin po, makikita ng ibang tao or meron pong result yung pagkakaroon po natin ng intimacy with our God. So, may ebidensya po siya. Sabi nga po sa Matthew 5 verse 16, let your light shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. So, sabi nga po, makikita po ng ibang tao yung yun nga po yung sabi nga po dito, 'di ba, yung light natin, let it shine sa iba pong tao, that they may see your good works, kumbaga yung mabubuting gawa po natin. And sabi nga po, that they may glorify our Father who art in heaven, na nasa kalangitan po. Na sabi nga po, faith without action is dead. Kahit na gano'n po karami yung alam natin sa Bible, kung hindi naman po natin to i-apply, di ba? Without application, it's useless, it's dead. Faith without action is dead. Kaya po, yun nga po, yung ating pong intimate relationship kay God, na as we continue to walk with God, nakikita yan ng ibang tao po sa ating mga buhay. Isang testimony lang po, dahil po, ako nga ay isa pong panganay, and at the same time po, nung nagtrabaho po ako noon sa isang church, sa admin po ng isang church na po, tapos malayo po ako noon sa aking mga magulang. So, yung pagdidesisyon po, nasanay po ako na nagdidesisyon sa sarili ko po. And then, eventually, yun nga po, nadala ko siya sa buhay may asawa. Diba, sabi nga po, we have to submit, tayo pong mga wives sa ating husband. May mga times po na nagde-decide ako na nasasabi ko na lang po kay Pastor Alvi, nakapag-decide na ako. Pero, yun nga po, hindi ko na kinukuha yung opinion niya, or kung papayagan ba niya ako or hindi. And then, most of the time po, ayun yung pinagsisimula ng argument namin, ng hindi namin pagkakaunawaan, ganyan. And then one time po, siguro po last December lang po yata, or bago po matapos ng taon,
meron na naman po akong isang ginawang desisyon na, kumbaga, nakapag-decide na ako, sinabi ko lang po sa kanya. Pero alam ko na po, at the back of my mind, magagalit siya kasi nag-decide na naman ako. Kumbaga parang hindi na ako natuto sa bagay na yon. Pero po, alam niyo po ba, biglang, ito lang po yung sabi niya sa akin, lagi mong ginagawa sa akin yan. Tapos pero hinag niya po ako, tapos sinabihan niya po ako na I love you. Alam niyo po, pagkatapos po nun, anong pong pagkasabi niyang yon, nung habang yakap-yakap niya po ako, alam niyo po, nakita ko sa kanya ang ating pong Panginoong Jesus, ang ating Diyos, na parang na kahit sa kabila ng napakarami ko pong, or kahit tayo po, di ba, minsan may mga omitted and committed sin po tayo na hindi natin sinasadya or sinasadya natin na nagagawa natin, but His great love for us ay hindi po nagbabago. And that time po, actually ko po sinabi niya, pero po, talagang time po, ang nakita ko po sa kanya ay ang Panginoong Jesus. Kumbaga yung character of Christ in His life. Kaya po, yun na po, naiyak lang po ako. Pero sabi ko nga po, nakita ko po yung sarili ko na naging turning point yun ng akin pong, kumbaga, yung sa aspeto po na yun, na simula after po noon, simula po nung pagkatas ng event na yon, ng pangyayaring yon, every time po na meron akong, kumbaga, decision na kailangan gawin, kinukonsulta ko na po sa kanya. Kumbaga, naging lesson learned po sa akin yung bagay na yon. Dahil nga po, kumbaga, nakita ko po ang Panginoong Jesus sa kanya pong, yun nga po sa character niya during that time. So, may evidence po, ang sabi nga po, na makikita ang ibang tao as we walk in our intimacy with God. Amen po? So, ito po, number 5, ito po, last but not the least, sabi nga po dito, there is a heavenly perspective. Ayan po, isa po to sa outcome na pag meron po tayong intimacy with our God. Sabi nga po, yung pong ating dating perspective na panglupa lamang, napapalitan po ng heavenly perspective. Kung dati po, nakatuon lang po tayo sa mga bagay sa mundong ito na kakain tayo, matutulog, mag-aaral, magtatrabaho, di ba po, hanggang sa pagtanda. Kumbaga parang walang purpose yung ating mga buhay. Pero sabi nga po, the moment that we walk with God, yung lumalalim na po tayo sa ating Panginoong Jesus, yung ating pong perspective, nagiging heavenly perspective na po, kumbaga lagi nang nakatuon sa heavenly things na, sabi nga po kasi, di ba, lahat ng nandito sa mundong pong ito ay pansamantala lang. It shall, fade away, mawawala lahat. Pero sabi nga po, the things that are in heaven are eternal. It is for everlasting. Kaya nga po sabi po dito sa Colossians 3 verse 1 and 2, if then you were raised with Christ, seek those things which are above. So, ano daw po yung mga kailangan nating hanapin kung tayo po ay nasa ating Panginoong Jesus na? The things which are above, where Christ is. Nasaan po bang ating Panginoong Jesus ngayon, di ba po? He is now at the right hand of the Father in the heavenly places. Sabi nga po, sitting at the right hand of God. Set your mind on things above, not on things on the earth. Ayan po, kumbaga, yung mga bagay na po na pangkalangitan ang ating iniisip, di ba po? Kung dati, okay na po sa atin na tayo lang yung pumupunta ng church, tayo lang yung merong relationship sa ating Diyos. Kumbaga, dadating na po sa point na, kumbaga, we also want to bring our friends, our loved ones, our families into the kingdom of God. Amen po ba na hindi na lang tayo mananatili na tayo lang yung naka-receive ng salvation, pero ibabahagi na po natin siya sa iba. Amen po ba? Sabi nga, seeing the invisible realm through fixing our eyes on Jesus. So, seeing the invisible realm, yung mga hindi po natin nakikita ng ating mga physical na mga mata, pero nakikita po ng ating mga spiritual na mata, yun nga po, through fixing our eyes on Jesus. Sabi nga po na sa pamamagitan po ng ating Panginoong Jesus, di ba po, He is our doorway to
to the heavenly things na yun nga po, mas maintindihan natin ano yung mga prepare sa atin ni God, ano yung mga spiritual gifts na binigay niya po sa atin, pinagkaloob niya sa atin. Amen po. So, malalaman at makikita po natin ang mga bagay na to. At yun nga po, kumbaga magkakaroon po tayo ng mga pagsusuri lagi na ano ba to? Kumbaga, for eternal things ba to or temporary things lang to, di ba po? So, ito po ang ating conclusion. Sabi nga po dito, intimacy with God is not an overnight event. So, yung pagkakaroon po ng intimacy natin sa Diyos, hindi po siya yung overnight lang or yung parang ngayon, feel mo yung na makipag-communicate kay God, magbasa ng salita niya, yun nga po, magbabad sa presence niya, then kinabukasan, wala na. Sabi nga po, but it is a lifetime journey. Yung everyday of our lives po natin. Sabi nga po, kumbaga, dun po ma-develop yung intimacy natin sa ating Diyos. Yung everyday po na pakikipagniig natin sa Kanya, pakikipag-usap po natin through prayer, in worshiping Him, and even in reading, listening His voice, His word sa ating pong mga buhay. Kaya nga po sabi sa Micah 6 verse 8, walk humbly with God, na yun nga po, kumbaga yung pagiging humble pa rin po ng ating mga puso as we walk with God, na sabi nga po yung apart from Him talaga po, we are nothing and we cannot do anything. Na lahat po ng bagay na kumbaga meron po tayo, it's all for God, it's all from God, and it's all for His glory po. So, kaya nga po, yung pong pagkakaroon ng intimacy sa ating Diyos, sabi nga po, binabago po tayo nito. Meron pong tinatanggal si Lord na mga bagay na kailangang alisin sa ating mga buhay for us to be used by Him for His glory alone as we are here on earth pa po. So, purihin po ang Panginoon ngayong umagang ito at let's continue to walk with God. Marami pa po siyang i-reveal sa ating pong mga sa buhay po ng bawat isa sa atin as we keep our relationship with Him. Sabi nga po, our relationship with God, our intimacy with God should be our priority also po sa buhay na ito. Kasi nga po, we don't know what will gonna happen tomorrow, sa mga darating pong buwan, sa mga darating pong taon, but yung pong relationship natin sa Diyos, it will be our anchor or yung di ba po sa mga malalaking barko, para po hindi yan matangay pag po merong malakas na storm, may malakas na bagyo, may malakas na alon, yung mga nandun po sa pangpang, di ba? Ina-anchor po nila, ina-angkla po nila yung mga barko para po hindi matangay ng alon, ng tubig, ng malakas na hangin. So ganun din po tayo. Our relationship with God, our intimacy with God is our anchor in life. Na whatever happens po, we will remain sa ating pong Panginoon. At yun nga po, siya yung patuloy na yayakap po sa bawat isa sa atin. So, kung gaano po yung desire natin to have an intimate relationship with Him, mas ganun po yung desire ni God na magkaroon tayo ng intimate relationship sa Kanya. Kasi po, sabi nga, He wants to reveal more of Himself. He wants to reveal His heart to us. At sabi nga po, naalala ko yung isang preacher, sabi niya, God has no favorites, but He is. So, I pray na isa po tayo dun sa mga maging intimates ng Panginoon, na He can show to us what is in His heart, ano yung nais ni Lord, hindi lamang po sa buhay natin, but also maging channel of blessing din po tayo sa ibang tao. So, purihin po ang Panginoon. Ngayong araw na ito, I pray na lahat po tayo ay kinausap ng Diyos at meron po siyang ni-reveal sa bawat isa sa atin. So, tayo po ay manalangin. Hallelujah. Heavenly Father, we thank you, O God, sa mga sandali pong ito. Salamat sa iyong mga salita. Salamat, Lord, na you continuously changing us from your glory to glory. And even, oh God, yung relationship po namin sa inyo ay dalangin po namin na patuloy po mag-grow, patuloy po itong lumago at lumalim, Panginoon, ang aming pong relasyon sa iyo, ang aming pong pakikipag-iig sa iyo. At alam po po, oh God, na
Lord, yes, oh God, marami ka pa pong nais na i-reveal sa puso ng bawat isa, oh God. And Lord, salamat po sa mga kapatid at magulang ko na nakibahagi sa akin sa mga pagkakataong ito, nasaan man sila naroroon, ano man po ang kanilang mga dalangin. Lord, you know them very well, oh God. You know their heart's desire, oh God. And I pray, oh God, let your will be done over their lives. Let your purpose and will, oh God, ang mag-prevail po sa kanilang mga buhay, oh God. And Lord, thank you, oh God, for in you, oh God, there is always hope, there is always joy, there is always peace that passeth all understanding. At Lord, salamat po, Panginoon, sa mga kapatid at magulang po namin, Panginoon, na nakibahagi, nakinig, oh God. Lord, I pray, oh God, let your blessing, let your favor, oh God, Lord, and oh God, your protection, oh God, and guidance, oh God, sa kanila pong mga buhay, sa kanilang mga pamilya. Lord, thank you, oh Father, na alam ko po na kayo ang patuloy na mag-iingat at magagabay sa bawat isa sa buong maghapon pong ito, oh God. We entrust our lives to you, oh God, and even, Panginoon, ang amin pong mga mahal sa buhay. Lord, bless them and cover them, oh God, with your power, oh God, that no weapon forms against us by the enemy will prosper, in Jesus' name. Thank you, oh Father. We love you, we praise you, we glorify you, in Jesus' name. Amen and amen. So, purihin po ang Panginoon. Kung meron po kayong mga nais na ipanalangin po namin, sama-sama po nating idulog sa Panginoon, you can write it in our comment box po para po makita po namin at salamat po sa inyo pong pakikibahagi sa amin sa umaga pong ito at mamaya pong gabi. Yan po, meron po tayong Thanksgiving night. Let's continue to praise, worship, and honor our God through singing, dancing, at alam ko po na patuloy pong nating napapaluguran ng ating Diyos as we continue to do this. And yun nga po, kayo, ini-invite din po namin kayo sa ating pong midweek service sa Wednesday, and sa Friday naman po ang ating pong soaking in the presence of God. So muli po, pagpalain po tayo ng Diyos ngayong buong linggo pong ito, at alam ko po na ang pagsama po niya ay patuloy nating mararanasan, hindi niya po tayo iiwan at pababayaan. So, praise God po sa umaga pong ito. To God be all the glory. Lingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi lindo, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susunod